Shoutout kila kuya. Shoutout ha. Pangalan po kuya? Carlos ng Dagupan. Carlos. Gerard Tio. Shoutout sa tropa ko sa San Carlos, si Laruel. Shoutout kayo ng vlog ni Sir. Quality. Saka sa grupo namin, Inubike, Inuman habang nagbabike. Yun, maganda yun, maganda yun. Di ba? Thank you. Anong grupo niyo po? Inubike. Inubike namin, Inubike. Shoutout kila kuya, nakasabayan namin dito sa bikers din. May shoutout si kuya. Kuya na kahapon na nanonood daw ng video natin. Shoutout sa iyo kuya kung nanonood ka man. Comment down na lang yung pangalan mo sa baba tapos shoutout natin ulit sa susunod. Hindi ko alam yung pangalan eh. Nakita ko lang sila kahapon. Yung kuya na nakaputing bike na makyat dito kahapon, Sunday. August 23. 23 na tayo. August 23. Shoutout sa iyo kuya. Dahil hindi ko nakuha yung pangalan mo, hindi tayo nakapagpapicture. Morning guys! Dito kami ngayon, punta kaming Manawag. Para sa blessing ng dalawang bike, yung naka-face mask na dalawa sa gitna. Si Japis tsaka si Brian. Partida, hindi pa nakakondisyon yan. Punta kayo Manawag para magpa-blessing. Tapos diretso na kung saan kami pupunta. Partida yan, isa yung nakaputi, partida yan, hangover pa yan. Natapos yan kanina mga alas 4 na. Kakagising lang yan, mga nila alas 5. So bago kayo mag-rides, dapat magpa-blessing muna kayo ng bike. Para iwas sa mga hindi inaasahan dyan sa gilid-gilid. Kailangan yun, kailangan. So stay tuned lang kayo hanggang sa matapos yung video. Peace! Simbahan para magpa-blessing. Dito ata bukas daw to eh. So, yan. Ang tatahakin ang likod. Ayun, bumalik kami dito sa loob. Antayin namin sila. Ay, dito sa harap. Rado dun sa likod. Ibang blessing yan eh. Tapos exit lang. Mamayang 6:35 nagmamadali rin kami. Papasok sila sa loob para kumuha ng holy water. Antayin na lang namin sila paglabas. So after 30 minutes, nakalabas na sila. Ayan. Ilis na si Genie. May limitado yung oras niyan eh. Nasa na yung bote. Nasa bote. Mabasbas namin yun sa likod.
Antay lang natin sila. Sinumpal dun. Baka tinapot pa nila yung misa siguro. Eh, sabi wala oh. Kakagaling lang ng simbahan yun ha. Ubusan daw. Bumanay. Wala daw, wala. So, Guys, sorry. wala. Sorry, break. Lagyan ko na lang ng tanong. Butasan mo. Mahin mo eh. Maganda. Meron akong tool sa bag. Ano, so nabutasan na. Antayin na lang natin sila magbasbas. Basbasan na mga kaibigan yung mga bike natin. Si Father Bayaw. Binasbasan na mga kaibigan. Basbasan nyo yung mga binili yung ano. Accessories. Ito pre, oh. Ano nga rin. Salamat. Ano yung panligo? Tapos na, pabounce na tayo. Pupunta na tayo sa kung saan. Let's go! Ayan, no, so andito na kami sa bikers din ulit. Kahapon galing kami dito. Gusto ko lamang i-shoutout si Kuya. Kuya na kahapon na nanonood daw ng video natin. Shoutout sa iyo Kuya kung nanonood ka man. Comment down na lang yung pangalan mo sa baba tapos shoutout natin ulit sa susunod. Hindi ko alam yung pangalan eh. Nakita ko lang sila kahapon. Yung kuya na nakaputing bike na makyat dito kahapon, Sunday. August 23. 23 na tayo. August 23. Shoutout sa'yo, kuya. Hindi ko nakuha yung pangalan mo. Hindi tayo nakapagpapicture. Shoutout kila, kuya. Pangalan po, kuya? Carlos ng Dagupan. Carlos. Gerard Pio. Shoutout sa tropa ko sa San Carlos, si Laruel. Shoutout. Shoutout ng vlog ni Sir Quality. Saka sa grupo namin, Inubike. Inuman habang nagbabike. Yun, maganda yun. Di ba? Thank you. Anong grupo niyo po? Inubike. Inubike namin. Inubike. Shoutout kila kuya. Nakasabayan namin dito sa bikers din ulit. Balik kami dito. Meron din palang umaakyat dito kahit na hindi weekends. Madami din. Siguro mga nasa 10 kada isang oras. Or higit. At 20 ka mo na. Minimum. Kasi may mga aakyat tapos bababa ka agad. Hindi kami masyado nakapag-vlog kanina nung paakyat. Gawa nga ng tungtuwa rin kami sa sarili namin kasi nga tuloy-tuloy na rin yung padyak namin. Hindi kagaya dati na 5 beses kami nakakapag tulak. Kaya maraming content. Ngayon, konti na lang kasi chill. Isang bagsaan, sir. Hold up. Pakasaya sa feeling yun. Kahit isang buwan pa lang kami. Ikaw ba naman hindi mapipigil nasasanay kakakyat ng New Zealand, Alaminos, Swal, tapos Mapita. Susunod, dun kami sa Maliko. Stay tuned. Sa next week yun, August 30. So, bababa muna. Nandun yung mga kasama namin.
Pito kami ngayon dito sa Bikers Day. First time. Shoutout kay Brian Spiho, Robert. Noon. Pre, may shoutout ka, pre? Wala. First time niya. Sige pa. Ride safe. Sila kuya, pababa na. Sabi ko sa inyo, saglit lang din mga tao dito. Pababa na sila. Shoutout sa Inubike. Inuman habang nagbabike. Ano? Dito. Yan. Kilala nyo yan? Kimi. Kilala nyo yan? Yan. Humarap ka dito, Kimi. Harap ka. Oh, di ba? Wala kayo nakikilalang ganyan sa wrestling. Kapatid ni Undertaker, ay ni Big Show. Si Kim Show. So, papunta na kaming beach ng Sampabian. Ganado pa sila. Ayan, so, dito na kami sa Pabian. Nag-change location kami. Dapat sa Bunuan kami. Kaso, tinry namin dito, pwede na pala. So, dito na kami. Blessing, sabay swimming. Ha! Lupit! Hindi, ganito ka no, nag-gym na ako dati. First time ko. Tangin, nabukasan, walang pasok. Pero hindi ko maigalaw lahat. Puro, kasi nagdi-deform, kaya gano'n. Ito, madi-deform na naman. Baka sabihin, bakit dapat din na ako mag-bike? Umpisa lang. Hindi, tayo sa umpisa lang. Ayan, so, dating gawi. Kainan na naman. Kanya-kanyang baon. Si Kimi, may dalang pritong bangos. Si Bayaw, may dalang itlog maalat. Wait, tayo na sponsor, oh. Ting! Inasal. Baka naman, inasal. Oh, may dala akong isang kanin. Ay, isang ulo. Yan. Yan, sakto lang sa kanya yan. Kainan. Kainan na naman, man! Ito yung gustong-gusto ko dito, pag mga nagbabike kami. Kainan. The best yun, the best. So, panoorin nyo muna yung clip ng kain. So, kakatapos nga lang namin kumain, mga kaibigan. Ito na, yung pinakamaganda rin sa park na to. Pagkatapos ng binyag, tumatakbo si Bayaw! Takbo! Ah! Bunuan. Iba pa rin talaga pag bunuan. Ang dami yung shit. Ay, Hindi ng bato. Ito lang pinagkaiba ng bunuan sa Sampabian. Sa bunuan, kunting lakad mo, malalim na. Dito sa Sampabian, medyo malayo-layo ng konti. Tapos, sa bunuan, bandang harap lang yung maalon. Bandang bungad, bandang seashore. Dito sa Sampabian, medyo malayo. Kaya maraming alon din, matataas yung alon din. Pero kalmado ngayon eh. Nakikita nyo naman, oh. Sayang, ayaw maligo nung isa sa amin eh. So, may mga naliligo rin dyan sa gilid. Open naman na, pero hindi siya ganun ka-open. Sayang, malalim na, tapos nakahawak ko yung cellphone. Yung poilak lamit. Puta naman. Gano'n. Baka mo bro, mansibing ano ni kanuari mo ta? Gano'n. Ganyan lang. Nasa harap kasi yan eh. Baba mo. Kaya kunwari, nag-i-slow mo eh. Tagawatan nyo na yun. Matabang dito sa Sampabian, matabang yung tubig. kasama ulit. Wala ko na eh. Kasama. Tuturuan ko kayo ng diving 101, man. Ano?
Ha? Lalakad na naman ako dun, oh. Ha! Sarap maligo, men! Ha! Shit! Estimate ko sa mga tao dyan, mga nasa 50 eh. Kwenta na rin siguro naliligo. Ha! May ulit. Peace! Ano, so dito na namin tatapusin yung vlog. May mga shoutout pa kayo? Shoutout pala kay Bitoy. Wala. Ano, shoutout sa mga nakasama namin. Kung gusto niyo magpa-shoutout, lagay nyo lang #RRTV shoutout. #RRTV shoutout. Uuna ko yun, dun sa unang video kaagad para makita nyo na kaagad. So hanggang dito na lang. Please like, comment, share, and subscribe. Hit mo na rin yung bell para updated ka sa mga sinasabi namin. Mga ginagawa namin kung ano-ano. Peace!